Please. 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 Please stay at home. Please stay at home. Pangaasiyo. Please. Please stay at home. Please po. Please. Please. Stay at home. Please. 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 Seryosohin po natin Ng social distancing. Please. Pangaasiyo. Please. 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 Seryosohin po natin ang Social distancing. Please. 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 Makinig po muna tayo. Please. Please. Makinig. Muna tayo. Pangaasiyo. Pakiusap. Makinig po muna tayo. Please. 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 Makinig po muna tayo. Magpamati kita, anay. Please. Makinig po muna tayo. Please. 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 Pangaasiyo. Please. Makinig po muna tayo. Please. Please. Pray for our nation. Ipangadjita po. At sa tuyang banwaan. Please, resa kita. Para na di aton nasyon. Pray for our Nation. Please. Please pray. for our country. Please. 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 Pray for our nation. Please. Please. Please, magkaisa tayo na labanan ng COVID-19. Please stay home at simulan ito sa ating sarili. Kooperasyon ang susi sa nagkakaisang hangarin. Hangad ng bawat isa na maging malusog tayo at ligtas sa kapahamakan. Dapat kaisa tayo rito. Sa panahon ng krisis o sakuna, mahalaga na makinig tayo para sa ating kaligtasan at kalusugan. Huwag mo na matigas ang ulo. Sa ating sabay-sabay na paghakbang para labanan ang COVID-19, sa awa ng Diyos, makakaraos din tayo.